340 ang kilo ng baboy. Pabili po nitong pata. Ilan ma'am? Patimbang yan. Lahat. Paa. Ilan pera dyan? Sige lang, timbang lang muna yan. 3 lang naman 280 lang kaka. ito ma'am. 280 ang kilo lang po. Sige. Eh, ka. Oo, malalaman. Wag yung parang bubot na ano. Malaman, malaman. Anim. Bili tayong mais, mga kalingap. Ay, shout out po, shout out sa lahat ng viewers, sa mga baguang subscribers. Shout out. So, mabili kami ng baboy. Pupunta namin ngayon si Kuya Noni. At tambakan natin ng pagkain. Shout out po sa butihing sponsor kay Mami from abroad. Thank you so much. Pamila ng si Kuya Noni ngayon ng pagkain. Bila natin ng isang tray ng itlog para pang ulam sa araw-araw. So ito yung binilang ko, isa. Tapos yung mais, 2. Baboy, 3. Yun. Kumpleto na natin, mantika at saka ano. Ha? May ano ka, 1 litro? Yung ano po. Tapos may ano ka, may ano ka sa 1,000? Panukli, dito na lang kay ate. Panukli. Yote. Kasi mong bawang at saka sibuyas, pwede na yan. Bina, i-guide mo si Kuya palagay sa sakyan. Bali 360 po ma'am. 360 yan? O, sige, sige. O, ito. Okay na. Sige na. Lati. Asukal. At saka yung lahat ng birch tree na yan, oh. Oo, lahat na yan, kunin ko. Wait lang, Kuya. At walang bariya, Kuya. Hi, mga kagwaps, mga kalingap. Shout out po, Kuya Bal. Sa lahat po ng kalingap viewers, kalingap partners. Lalo-lalo na din sa mga OFW po natin, sa mga hindi po nag-skip ng ads. So, ayan. Di ako nakapag-vlog kanina, madam, sa pamimili kasi mga copyright ako. So, ayun, dala na ni Kuya Marlon yung bigas. Yung mga iba naman nila dito, mga pagkain, nandito pa. Ayan, bit-bit pa ni Bina yung iba, oh. Ayan. Puno na yung kamay ni Bina. Ayan pa. Dito na muna natin ilagay at naka, ano baga. Ay, naku, matutunaw itong kuan. Ay, baka maano yung ulam. Tapos Kuya Noni. Inano lahat? Kinuha ni Kuya Marlon yung bigas. Dala mo ba yung, ay, ayun pala yung isa pang mais, Kuya Noni. Patulong. Kala ko wala na ay. Andito pa pala. Diyan tubig. Hala, nakalimutan ko. Pasensya na. Tara, labas tayo ulit. Mabibili tayo. Sige na. Ay, atid muna natin ito. Doon po ito? Oo, sa inyo lang lahat. Baboy. Ayan, oh. Tapos bilhin na ko si nanay ng ano. Ano ba tawag niya? Basta, kung ano na lang yun nandyan. Tapos, ayun kay, gusto ko yung ano, mais na kulay puti. Ilaga natin kay Noni. Andun na kay Kuya Marlon yung bigas, inuna na. Tara, init. Huh! Kamusta Kuya Noni? Ha? Okay lang. Maglaga na lang si Kuya Marlon ng ulam nyo. Pata yung binili ko ay. Pa-thank you ka sa sponsor kay Noni. Pa-thank you ka sa sponsor kay Mami from California. Thank you po, Mami from California. Sa pagbigay ayuda
sa mga pagkain na pinamili ngayon. Yun, shout out po, Mami. Thank you so much. At hinapon lang kami kasi alam niyo naman po, naglilipat ako, nag-aayos ako ng mga gamit ko habang nagba-vlog, nagla-live, kung ano na lang yung kaya ng oras ko. Kaya sinaglit ko ngayon sila, Kuya Noni, para dala ng ayuda. Ano yung takal nyo? Litchi. Ano yung malaking tabo? Ano yun? Saan? Pag litchi, ano ba itsura ng litchi? Parang yung ano, takalan din ng rice cooker. Ganun. Iba kasi ang litchi sa Bisaya. Bina, kaya pa? Kayanin. Ano ni, ano masasabi mo kay Bina? Ha? Mataba. Bina, mataba ka daw. Sabi mo, dugtungan mo naman kayo ni, mataba, masarap yakapin. Ay, ano na tayo? Mataba raw. Sarap ikapin. Oo nga. Gikapoy ko ay, pastang initag yun. May mang yun ng pahulay ning kahaponon ay basi mas basag ang itlog. Kaya Marlon. May papagawa sa akin yung pamangkin ko sana ngayon. Sabi ko yung madating sa atret. Kaya sabi ko bukas na kumapunta. Magbili na tayo ng yero para matapos na yung lahat. Wala pa tayong kahoy. Kaya nga, saan tayo magtistis ng kahoy? Doon sa binibila natin. Sa O siya, tara. masama tayo ng tricycle kakargahan. Tara na. Para habang magawa ka dito. Nay! Meron ako dito dala maruya. Ang linis ng bahay nila, guys. Oh. Magpaa tayo ha, kasi nagmap ka, Kuya Noni, sa bahay mo? May maruya ako, Nay. Tipid sila, Kuya Noni, sa ilaw. Hindi sila nag-iilaw. Oh. Matipid sila, matipid. Nahiya kasi sila dahil ako daw nagbabayad ng kuryente. Kaya Noni. Bakit matipid ka sa kuan? Hindi ka Ha? Nanay? O ano, Nay? Snack ba yan? Snack, binili ko para sa iyo. Basta buksan mo kay masarap yan. Buksan mo kay masarap yan. Ano yan? Tawag nito. Yung pancake. Pancake. Ano ba yan tawag niyan? Cheesecake. Yun. Basta kung ano ng cake. Kaya Noni, halika, ma-snack tayo. Oh. Matimpla ka ng juice, Kuya Marlon. Paano yan? Wala tayong tubig. Kaya nga, paano yan? Wala tayong tubig. Yung water jug? Oo, nakalimutan ko. Nandiyan ba? Oo, lalabas nga. Sabi ko, Kuya Noni, malabas tayo eh. Nagod yan. Walang tubig na. Isabay na natin pag doon na tayo magtimpla. Baunin na natin yan. Wala na yung juice. Nasaan na? Ha? Baunin na natin yan. Sa may yelo, sa lamig. Doon na lang tayo mag-snack sa labas. Pati itong maruya, dalhin din natin. Siya, Kuya Noni. Tara. Dala ng baso. Para may pantagay tayo. Baso? Oo. Alam mo naman tayo, kuboy tayo ay. Sige na. Oo. Tara na, makahabol tayo at nagmamadali ako yung oras. Sige. Baka masaraduan din tayo ay. Oo. Nanay, babay muna, Nay, ha? Babay. Babay. Babay nga. Babay, alis na kami. Saan kayo? May bibilin lang po. Mausap tayong tricycle na kakargahan. Oo, sige na. Kaya bibili din tayo ng yero. O tayo. Ito pa, oh. Ang mais ko yan, huwag mo kalimutan, ilaga mo. Masarap yan. Ito, ang dali natin, snack. Tapos yung juice. Ilang yero pa? 3 na lang. 3. Oo, kasi, ganun din sa kabila. Yes. Yan, ito, dagdagan mo to dito. Lagyan mo din yan. Tapos, ito, palibot yan. Lagyan din ng ganito, Kuya Marlon. I-close natin yan. Para may mga upuan. Tuwan ito. Oo, kasi dito tayo mag-birthday. Dito kayo mag-birthday ni Kuya Nuni. Hindi mapuputulan ito. Yan.
Basta magpagandahin ito. Ayusin. Tapos, gawa tayo dito ng dapog. O, tapos hugasan din. Hatiin mo na lang to sa dalawa. Kasi dito yung lagay ng mga pag maghuhugas tayo, tas dito magluluto. Kahit cute lang. Cute na pa ganyan. Isahan lang dito. Ayan lang siya. Mabilang ng kakailanganin kahoy. Ha? Mabilang ako isa, Oh. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ano yun? 2 por 2? Oh, ay, 2 por 3. 2 por 3. Oh. Ano pa? Yan. Ay. Ano yung tig? Dito. Sa taas. Kaya dyan. Pakuan ng hero. 10. O gawin na natin 12. Tig 12. O 12 na. Tara. Bilis kay para di natin makahabol tayo sa oras. Mabili na lang pag kulang. Oo. Sige na. Basta gawain mo para matuwa yung ating sponsor, ha? Oh, sige. Thank you, Mami Sis, sa pagbigay ng pangmateryales doon sa Little Kubo. Yan, shout out Rich Team Evergreen. Yun, shout out po. Rich Team Evergreen. Yun po yung aking ano ngayon. Mga solid supporters, silent sponsors, tumutulong sa pag-aayuda, paglingap ng aking munting channel, especially guys, financial. Thank you so much po para ayan, tuloy-tuloy po yung ating paglingap. By next week po, pag matapos po yung evergreen natin na kubo, napunta tayo sa Kapalungga. Kasama ko sila Kuya Nuni. No, Kuya Nuni? Napunta tayo sa Kapalungga. Ay, Kuya Nuni, about dun sa imuang kuan, imong ID. Ha? Saan ka magpatulong sa ID nimo? Barangay. Barangay ID. Para makakuha ka na ng student license muna. Huh! Ningal ako. Mainit. Shout out kay Ma'am Asuncinon. Ma'am Berna Moreno, shout out. Kay Ma'am Helen, syempre, pagaling ka. Namiss ka na nila Kuya Noni. Yan, Ma'am Cisaline. Shout out. Kay Ma'am Emer Felix Cuevas. Tita Rose from abroad, shout out din po. Madali ay wala pa nang maiinom sila Kuya Noni tubig. Kawawa naman Kuya Noni, uy. Yung handbrake mo hindi mo na ibaba. Liliko. Sabi, sobrang pawis ko. Ha? Tricycle. Kakakahan. Para makabili tayo ng mga pangangailangan. Grabe, sobrang init ngayon sa dait. Buti nga dito sa inyo malilim. Sobrang init ay. Anong ulam nyo Kuya Noni? Wow, sino nagluto? Kumakain ka na ngayon ng dinugan? Oo. Dati hindi ka kumakain ng dinugan. Nagpa-change na ako sa Roman Catholic. Nagpa-change ka na. At iglesia. Ay, oo nga. Kaya walang bawal ang dinuguan. Bumitaw ka na ng Dala si nanay dinugan. iglesia Kuya Noni. Iwalag na. Tiwalag na. Ha? Yan o. Jerry, Saan? nasaan na? Kasapin mo? Ayan. Nakausapin ko. O sige. Ay, Gilid na lang muna paparaan. tayo. mahanap tayo. Gilid muna tayo Kuya Noni. Oo. Ay, grabe sobrang init. Ay, hulas-hulas ka ni baga. Hulas-hulas.
ano, Kuya Marlon? Galon mo. Alin na ito. Gina. O, bina. Baka may mabububuan ka niya. Kuya Noni, ano yung kuan? Para makuha niya yung 2 galon doon sa likod. Hinihila ba ito? Ha? Hinihila? Oo, pataas. Yung mahaba. Ayan. Okay. Ay, di pa daw. Gihilain mo pataas, yung itim. Ito? Oo, lakas, taas. Okay na? Ha? Ako daw. Magkano lahat? 65. Lahat? Maya na lang. O sige, sige. Kala ko bayaran na ngayon. Tara, kaya nun, diretso tayo. Maya na lang, pagbalik. Okay. Magkano bayad pagkuha ng ng ID dyan sa barangay? Tawag ko lang. Tanong mo Kuya Marlon, kuha kayo ni kuha na mo si Kuya Nuni ng ID. ID at saka birth. Tayo pa? Oo, dyan lang. Ay, asan na? Ay, ayun dyan. Signal ka Kuya. Nag-signal ka na? Oo. Ito? Wala man yata dyan kung kulang Ben. Meron yan. Oo, kompleto ito dito. Dito dyan. Dito kami bumili ni ni nila Erwin dati, nagpabahay. Oo. Wait lang, sige, tara, matanong tayo. Kaya nun Diyan na muna, diyan na lang. Huwag mo na ipasok doon. Signal ka na lang. Wala silang kukulamber. Saan, Kuya Marlon? Sorry. Wala silang kukulamber. Alam mo yan? Saan? Liko tayo balik. Kay Azores baga. Doon sabi. Wala daw silang kukulamber eh. Hindi na. Snack. So ayun mga kagwabs, mga kalingap, bibili po kami ngayon ng materialis para po dun sa gagawing kubo kay kina Kuya Noni. Hinabol ko lang yung oras para
kahit papaano maumpisahan kung ano man yung kailangan na ilagay ng mga materialis doon sa kubo para maging maganda. Shoutout nga po kay Ma'am Sis. Yan, sa ating napakabait, napaka-generous na sponsors. Ano, kausapin natin Nagmamahal yung kay sasakayan. Kuya Noni. Hoy! May sakay. Sabi mo muna. Maraming salamat sa pag-share ng blessing. Excited na rin po, syempre, kung ano yung magagawa natin ganda para dun sa kubo. Bukas daw yung likod. Agoy. Masarap yung kamote. Saging nila, oh. Kain. May mais. Ha? Di daw sila makakadeliver. Ilan? Bakit? Walang sasakayan. Akala ko yung Ay, buti kung dumating yun. Oo nga eh, kanina pa ano kay Marlon. Pabalik na ay. bayaran mo na lang. Ha? Bayaran mo na lang para kung Dito, wala pa may dito yan, mag-pick. Oh, dito ka na lang maghanap ng mag-pick up. Yan oh. Sige na. Ay.
Maghanap ka na ng tricycle dyan. So ayun mga kagwaps. Bibili po kami ng 2x2 para doon sa kubo. Tama-tama tayo dito si Kuya Marlon. Kailangan talaga sama ako mamili ay. Ayun na, may tricycle. Ang kakilala ni Kuya Marlon yan? Ayaw? Psst. Ayun, oh. Ayun, bumalik. Kuya, sabi mo kay Kuya Marlon, baka yan pwede. Yung tricycle na yun, baka pwede yun. Bumalik. Baba mo muna side mirror. Ay, lumampas na. Lumampas na. Buti kung dumating yun. Kung doon na lang yun mamasada. Ayun oh, abang ka na lang, walang laman. Ha? Ayan, walang laman oh. Malabo. Ang hirap talaga pag hindi pwedeng sakyan yung service. Mapara ka na lang na walang laman na tricycle. Yan, Kuya Marlon. Mahina si Kuya Marlon magpara-para. Kagagat na sana ako. Mahina ka dyan. Na, merinda na. Sige na. Ha? Sige na. Kailangan. Pinagluloko ako ni Kenuni. Inalo ko, mamerinda, mahina daw pang lasa niya, lang niya. Lakangan ako lahat eh. Kuya Noni, ayusin mo pag ano sa akin. Nagugulat ako. Na. Oo naman. Ginugulat mo ako ah. Bubungan pa natin yun. Kaya nga bumili ng 2x2 kasi
Pag mag-ulan baga Kuya Nuni, mga basta tayo sa loob. Kasi doon na tayo parati maggalaw doon sa kuan kasi ayoko doon sa kusina nyo doon sa loob kasi pag magluto mainit, masusupukit, walang hangin masarap doon talaga magkusina kung saan dati kita unang namit, gusto ko doon lang. Kaya pagandahin natin yun. Kung ano yung kaya nating iganda, yun, ganon, gagawin. Natutuwa yung sponsor natin doon ay si Kuya Marlon Obisi. Ano? 150 daw. Bayad sa tricycle. O, sige na. Saka kulang 1,050 daw. Oo, sige. Kuya Marlon, Ha? bayaran mo daw yung tricycle para wala tayong problema. Oo. Sige na, kaya para magbilin pa ng yero. Yan, pagtawid, baka may auto. Tingnan mo yung daanan mo. Hihintayin pa ba yan? Hihintayin pa. Papaunahin natin. Hindi man niya alam ang bahay kung saan i-deliver. Tanong mo kay Marlon kung alam bahay na. Nagpapasunodin ka na lang. Pasunodin na lang natin. Tapos, pag bilhin natin ng hero, turo man lang panila ko. Ganun. Ay! Nga pala, paano kaya to? Kasi ang hero din. Sana Diyan na man. din ikakarga. Kaya nga, dyan na nga lang din ikakarga. Magpaantay. Usapin na din ulit. Oo, sige. Daanan na lang. Sabihin mo kay Kuya Marlon. Marlon! Usapin mo na din yan. Yan ang kakargahan ng yero. Oh, may dadaanan tayo saglit. Dadagdagan na lang nyo. Wag mo nang ikuhanin na sukli. Baliiad na lang natin yun dun sa pag-pick up ng hero. Wag mo nang kunin na sukli. Idadagdag na lang natin yun sa pamasahe. Buting naisip mo kaya Nuni ay. Tama yung naisip mo. Nakaano ka ba? May signal ka ng kuan? Nakigilid naman tayo masyado. Ano? Ala, itinaas nyo ba yung ulam na binili ko? Baka kinain ng aso. Nasa cabinet. Oh. Sino nagtayas? Ikaw? Ah. Umaya, pagdating natin doon, wala kayong luluto yung ulam. Tinatalayan na makakagawa na tayo ng hugasan at saka dirty kitchen. Yan yung purpose na yan mga ka-guaps. 2x2 na binili namin ngayon ni Kuya Marlon. Talagang hinabol talaga namin yan para dun sa gagawing gagawing dapugan. Susunod daw kamo? Si Kuya Marlon. Nasa back right. Oh, siya. Tara na.
Hintayin na lang natin dito sila Kuya Marlon. Kung saan bagay yung tubig. Diyan mo na lang siguro pwede isa ka sa likod. Ayan, okay na po yung tubig. Okay na daw Kuya Noni yung tubig. Okay na. Bayaran pala natin yun. Wait lang. Wala. Bayad na yata yan. Bayad na? Hindi pa. Hindi pa po bayad ano? Tanong mo na daw, kuya. Hindi pa po bayad? Oo. Oh, kuya. Sa likod mo na ilagay? Buksan ko. Ha? Tingnan mo. Bakas na. May sukli pa ata yun. May sukli pa ata yun kaya. May sukli pa yun. Ayan. Hindi pa nakasunod sila? Ha? Wala pa sila? Wala pa. Ba't ang tagal? Ang tagal ano? Doon na yun, hindi siguro naintindihan ni Kuya Marlon nang sabi mo sumunod sa iyo. Hindi niya siguro narinig. Uwi na muna tayo. Paunahin mo muna sila. Wala na nga, baka nandun na yun. Baka nagbaba na yun ng kahoy. Pero sabi ko naman kay Kuya Marlon, huwag mo na kuhanin yung sukli kasi i-add na lang yan doon sa pagbili ng yero. Di ba? Ha? Mukhang narinig naman ata ni Kuya Marlon sinabi ko kanina. Hindi yata. Hindi? Eh.
Ayun na nga, oh. Ano? Ano yung tricycle? Oh! Pistot. O ano, babilang yero? Binaba na namin. Kaya nga, nag-antay kami doon, akala namin, isang sunduan lang. Hindi, binaba na muna. O siya, tapos babalik. Sige, babalik na. O sige. Mahintan lang kami doon kay Maligat. O sige. O, mag-ano ka na ng yero doon. Sus Mariusip. Naghihintay pa tayo na sila, nagbababa na doon sa tricycle. Talaga to si Kuya Marlon.